Hello guys! So meron tayo ditong inverter na 12 volts 1000 watts. Yan. So tinisting ko lang to dahil mayroon akong nire-repair na UPS. Okay naman yung battery. Pag niloloadan yung UPS, ayaw gumana. So tinry ko dito yung battery. So ito yung battery ng UPS. Yan. ProLink. Yan yung battery ng yung UPS na ProLink. Yan. So kinonvert ko muna siya sa sa dito sa inverter na isa na 1000 watts. Yan. So nung tinesting ko naman sa kanya ay okay naman, pero doon sa UPS ayaw gumana. So ang ginamit ko dito testing na load ito. Yung heavy duty na 3 amperes na adapter, tapos isang adapter na 12 volts yan, yung 1 ampere para sa subbendo yan. Tapos isang monitor, isang charger, pinagsabay-sabay ko yan lahat. So okay naman lahat. Ito yung monitor, yan. Okay yan, okay. Okay lahat. So bali nung pinandar ko siya, umabot siya ng 20 minutes bago nalubat yung battery gamit yung 1000 watts na inverter. So ito yung UPS na sinasabi ko. Ang bilis uminit yung kanyang yung kanyang transformer. Ito, yan. Ang bilis nito uminit. Tapos, pag niload ko na yung battery dito, tapos pag i-on ko na, kahit ano isaksak mo, namamatay. Parang binablock yung supply nung yung UPS, yung inverter dito. Parang binablock. So, naisip ko itranay ko doon sa inverter yung battery para matrace lang kung buo yung battery. Kasi wala akong pang-replace na battery. Kung mayroon sana pang-replace, pwede kong i-replace dito sa UPS. So ngayon wala pang nangyayari dito. Muna siya. Standby muna. Yan. So pag nagkaroon ako ng battery na bago, itatry ko dyan. Kung same issue pa rin, sira na yung UPS, yung mayroon ng sira doon. So nung trinay ko dito, yung battery okay naman. Ang dami ko pang naiload, tumagal pa ng 20 minutes. So bale naging issue dito sa UPS na to guys, kahit ilang oras mo i-charge, tapos kahit full charge naman ay ayaw gumana. Namamatay yung kanyang indicator lahat. So, yun lang.